Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Welcome back to my YouTube channel, ang Flex TV. So this afternoon is mag-challenge me ng piso mag-isod sa Plangana o ang obra ko mga estudyante, ang Serli and Verdosa family. So, ang pinakagamay nga oras nga mag-google nila sa pagkuha sa mga coins is mao ang mudaog. Bak, ito doon. Sige, utang. Sige. Ano mo? Uy! Ayun, gataw. Frigaw pa. Ano na kabot ba na? Ay, hirap naman ito. Ito yung Pasti sila, aron di ka makuhaan. Laka na siya kuha. Laka na kuha ta. Ito pasto. Lagi ito din. Ito din mo na. Go. Howd. Pakitin mo na nga. Amazing. Pakitin mo na ba? Pila oras? Start. Sa mga ka-channel, shout out kay Flex TV at let's go tayo! Sige. Sige. Ay, sige tawa ko. Ay, kaya ka. Parat. Grabe mo utong, uy. Uy. Grabe mo utong. Sugong utong ko. Kanong. Ay, kan siya mas pangagnon. Parat, dali. Ay, post ng gabi, ha? Ina ba? Palat kayo, dagat. Papan ko, adayo po na ba? Ayaw, gamot. Ito, matuwa na to, hindi na makuha. Navy. Pilo ka matakit. Saan? Yung pala tanong eh. Ito dagat yung sma. Ano? Kumitsok mo wala. Pakabang pun. Oh, di. Oy. Iyit. May. Palat kayo dagat. Di ba? Sige pa, ako ng tubig. Dagat piso. Nakatang ka dagat. Okay. Balat kasi. Ikaw di pinali ana doon imo tanang higop aga og isa bay. Oras. Pili hato 5. No. Makaway, hangat kayo! Start go. Day, ang bagong day, gakon po ang day. Kay, wa mami pangita, mag-vlog sa mi karon. Kay ang dagat bugnaw kay day, saong day. Di saong day. Saong day. Parat yung dagat day, uy. Okay, mas day. Bantay di day kay makuan ka day. Makuan ka. Wait, kwarta pre. Kapag ito, huwag mo sa ako. Wa mami kuhat na karon. Nani lang yung nakabay. Pusmas dito sa kando. Dus, please, marami mong kwado. Itong kuha na ni mga kabay, 15 pesos. Oh? Wala. 11 pa mga idol. Wala pa siya kuha. Wala siya kuha. Kuha pa. Hangat do. Wala to na. Pidi. Oy, di naman ito doon. Di mamusuhay. Parat pa dito. Wala challenge ko pa naman. Para pag yan. Gire. Please. Ay, toko. Ito may makabay. Oh. Kaya kuha. Siyang pa makabay. Siyang pa yakwa. Abay.
mga kabay ang kuha niya mga kabay 4 piso sa lang maka.